hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y nahiyain. Hello guys, welcome to my ayan. Agardo, good morning. Parating ako sa panglakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga baby, sana mapasakin mo. Gusto mo sabihin, pauwi na ako. If you want me, baby, tell me if you want me na ako. Want me, baby, baby. I just want your body, baby, lihin ka na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Agardo. Good morning. I just want your body. Salamat sa patamsak. Thank you guys. Salamat po. Ayan, first time mag-live dito sa ayan, walang suklay, bagong gising. saglit lang yung live. Nag-try lang. Ayan. So, ayan. Halatang walang lipstick. Salamat po sa nanonood. Thank you po sa patamsak. Si Maria nagkagusto kay Pedro, maski si Pedro na naiman ng trabaho. Sige sana ang istambay sa kanto, kaya si Maria na sana ang matrabaho. Si Maria Salamat po sa mga nag-support sa akin and to reach the half goal. And yun, I give thanks po sa mga suporta. Maraming salamat po. Nagparapaligid na sana nila. At try ko. Si Maria, paad lamang tawanan siya ng kwaya. Mahal, my sweetheart. Hindi pwede. Anong kakanon? Taron niya. Oh, yan ang kamote. Pasensyahan. Sorry sa aking look talaga. Sunod, mag-make up na para presentable naman tingnan. Sorry. Kahirapan si compadre, kan siya maglarga pasauli. Si Maring naginang maarte, terminal lang siya sa parke. Talaga. Salamat po sa mga nagpapigil. Thank you so much. Yes. Mukhang buhay na kami tayo. Thanks so much. Master. Kung kaipuhan mo ang babae, duman sa muya talagang grabe. Dakul duman ang kurang na daraga, si ina, dakul duman. Kung ikadain magsimbakon, tandaragang si mong ilusyon. Dumuman ka na lang sa
Sursukon maglukso ka na lang sa Paguna ko ikasakuya, sa buhay ko dai mawawara. Kadakol mo sa kuyang pikto ka, nganit sanang makasalanta ka. Waman ako na nagtubot mo, naniwala sa katuwaan mo. Ikapalan sarong manloloko, nagmana ka, iama mo. Swerte bagay si Mamila, Master. Pagmamay ko na sa laris na, patawala ka na, kain ang ulas ka. Ayaw na ang panuga mo, ingaw ka na sa kabubuyong mo. Bye guys. Gusto ko. Busy mood na. Kailangan naman sa akin. Tanghali na. So, see you. Paano ba? Nakalimutan ko na kung paano yun. ang syota kong labandera. Ang syota kong labandera. Sexy, sexy, magkayo na dalaga. Magkayo na dalaga. Ang lawas niya. Hindi ko alam kung Karoon paano. at kola, kola. Karoon na kola, kola. May filter. Kola na, kola. Di ba na? Sana all. Best man